Kasama ko kayo put-put na din. Pupulayan tayo. Pakakulit, pakakulit. Pakakulit ka to. Para gumandi bibig ko. Pangit eh. Light lipstick to. Maganda ako sa parang baka napopolvo. Ito. Kanina ito naligo. Ngayon ko lang nasukulay guys. Wala akong time. Miss na aking estudyante. Hatid lang sa school. Naiwanan kami nila. Tayo na ito. Papuni ka kami ng baby ko. Kahilig mga gato. Kagat, kagat. Sukulay kita. Alis na alis oh. Likit. Likit. Papuni ka na makita yung mukha mo. Makakaaswang. Talaga yun. Talaga yun. Mukhang aswang po. Mukhang aswang. Ngayon. Ay, galit. Galit. Galit lang tayo. Galit ka. Kikis ako niya. Popon lang kita. Popon. Nagalit. Ayoko daw siyang pakawalan. Kita lang. Popon niya kita. Huwag ka na magalit. Ano naman eh. Kita papakainin, higit. Kita papakainin na maya. Kita bibigyan ng chimken. Okay. Kita bibigyan ng chimken. Okay. Di ba gusto mo chimken? Chimken. Gusto niya ng chimken. Kahit na naman, oh. Ayoko daw siya pakawalan. Pupunin nga kita. Nagkakiliti ako. Numulusot ka. Numulusot sa akin. Pupunin na lang kita. Pupunin. Kita bibigyan ng chimken. Gusto mo ba ang chimken? Gusto ko po ng chimken. Gusto ko po ng chimken. Ilang pambiling chimken. Wala kami pambiling chimken. Bigyan nyo kami pambiling chimken. Alam chimken silk night. Alam pambiling chimken. Mommy, gusto ko ng chimken. Ang hirap niya guys ipon eh. Nawawala to eh. Salbahe to eh pag pinupon eh. Napapogi lang siya eh. Ay! Nagsa-live ako dito. Parito. Gusto ko ng chimken. Ay, gusto ko po ng chimken. Walang pambiling chimken. Magsardinas ka na lang. Wala tayong pambiling chimken. Sardinas na lang tayo. Wala tayong chimken. Chimken. Kasi pamuni mo. Kailangan yung block para makapit. Kaya pala pumupula rin yung mata nila kasi dahil daw sa buko yun. Kaya parang nakadrag si Light. Minsan nakadrag si Uchora. Nakadrag si Light. Hindi dila na naman.
Nag-i-end na tayo ng live. Tapos na kitang isukol ko yan. Tignan mo guys, oh. Apakabait niya, no guys, oh. Oh, mabait na, makuyot pa, oh. Oh, yun yun. Ang cute-cute naman na yan. Pogi-pogi na ng light ka. Pumunta na sa daddy niya. Bye na guys. Tapos na tayo magpunihan.